parang ano. Oh, ila. Sabay, kuan. Ito. Cable tray, cable tray. Ano sa dali, sa dali. Yan, kataas sila ng martilyo. Isa magbarina. Ila martilyo. Huwag mo nga pa rin. Automatic to eh. Ito. Ito magkano? Ilahin mo. Ikaw magbabaril na. Ako magbabaril na. Lagi mo yung martilyo nga yan eh. Yan! Tigas ulo yung utak eh. Paano kasi puro inom? Kaya di gumagana yung utak. Ito na po.